Yun guys, dito kami ngayon sa Catespark, Vancouver. Xandervlogger in the house. Tara, ito tayo dun. Naglilinis sila guys ng kanilang yate. Buti pa sila may yate. Kami wala. Nga. Ganap tayo ng mapupunta. Ayun si Mamper. Ayun si Ate Gina Abayon. Nag-ano rin. Nag-vlog din sila. Kanilang mga scoop. Kanilang scoop. Ayun guys, so naglilinis na yung nasa likod ko. Nililinis nila yung bangka nila kasi kakagaling lang dito nun. Ayan, dyan yung rampa. Dyan sila nagbababa ng ng yate nila. Tara, tignan natin. Guys, ayan. Kakaahon lang. Kakaahon lang yan. Chidideng! Yun, tingnan nyo, nakaahon sa baba. Nakaahon yung sasakyan, pero yung trailer akyat. Oh, binababa pa lang nila. Yun. Laot na siya. Diba? Galing nila. Ready to go! Sana all may ganyan. Isa naman sa dulo. Gano yun sila. Magpapark. Ayan guys, okay nila. Madras. Napasok lang ang pinagado. Ay, nakikita nila yung guys yun. Ayan. Oh, diba ganun lang kadali. Grabbing yung mga yan eh. Yan yung bangka. Masarap kasi mag-grabbing pag sa gitna kasi malalaki yung mahuhuli. Ayan, matras eh. Para ilagay yung kuya. Pilipino to. May puti na yan, Pilipino.
She's scared. She actually loves the boat, but she doesn't like the water. It's funny. Oh, okay. You're okay. Okay. Don't be scared. Alright, so what do you do? Let's get in. Be scared. Pitbull. Go, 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 go. Go, you're gonna explore. You're lucky. Yeah, you're scared. Good. There you go. Ayun si Macbear. Now you're good. There you go. Buti pa yung aso, no? Yeah. Buti pa yung aso. Bye-bye. Bye-bye. See you. Yon. Bye-bye. Buti pa sila, oh. Nakakabili tayo yan, no? Buti pa sila. Balang araw, nakakabili rin tayo niyan. Who knows? God knows. Ito si Macbear, ito si Tita Gina. Wash out sa kanila lahat. Yun! Yun guys, so dito tayo ngayon sa catespark. Ayan yung rampa. Dito nagbababa ng nagbababa ng mga yate. Sana all may yate. Yan sa likuran ko. Doon tayo galing kanina. Sa taas. Tayo ngayon sa kabatuhan sa Dalampasigan. Maglalakad-lakad. Maraming Pilipino dito guys na mga nagbabarbecue. Yun. Yan sa dulo. Nagbabarbecue sila. Nagka-camping. Meron ditong mga shells pero hindi ganun kalaki, hindi kagaya nung nandun sa Victoria o kaya sa Nanay mo. Mas maganda doon baka next week pumunta ka doon. Sarap magtampisaw, malamig nga lang yung tubig. Ganda diba? May yung nalalakaran ko, doon ako galing sa likod. Pilipino yan sila, nagagala, babarbecue. Daming tao sa likod ko guys, mga nagbabarbecue yan sila. Ayan. Yun, hanggang dun sa taas sa likuran. Mag-aalas 7 na ng gabi. Tingnan mo naman kung gano'ng kataas pa yung araw. Alas 7 na ng gabi dito. Ano? Ganda ng yate na yun, no? Ganda. Sana all may yate. Tingnan nyo naman guys kung ano kalina yung tubig. Diba? Kalina ng tubig. Para ka nasa Mexico. Pero mas maganda pa rin dito. Pero may tubig yun. Ganda diba? Linaw. Yan na lang. Nagkakayak. Nagkakayak sila atin. Ayan kung Pilipino ito. Ganda diba? Amazing. Amazing. Yung guys, nag-ano sila ng ng inflatable. Yung inflatable na bangka.
Ito na, aakyat tayo. Tadadang! Tayo guys sa taas. Yan, nakikita mo nagbabarbecue naman. Silipin natin sila. Nadaan lang tayo. Yan. Yan yung mga kaganapan dito pag may long weekend, every weekend, family gathering. Ganoon. Kanya-kanyang pwesto. Libre yan, walang bayad, basta wag ka lang magkalat. Yung iba, nag-inflate ng ano. Kanya-kanyang pwesto. Ayan. Ayan, may mga birthday party, mga family. Yun. Medyo malamig pero kaya pa naman. Kung may mga bata naman, ayun, doon dalhin yung mga bata. Saan na yan? Yun. Sabi yan? Ay, hindi siya yun. Yun, yung pababa na yun, yung maliit na yan, no? Maliit sa picture. Pero malaki sa ano, malaki sa personal. Yan, iba kung sino yan? Si Macber 23. Shoutout nga pala kay Nato the Explorer. Nagpapa-shoutout si Nato the Explorer. Nasa Saudi siya ngayon. Saudi. Kadadang. May dalawa. Si Ate Gina at si Macber. Si mayamang Macber na walang bigas. Tandaan mo yan. Mayaman siya pero wala siyang bigas. Gusto niyang bumili ng mga bahay, ari-arian pero wala siyang bigas. Tandaan mo yan. Ayun siya. Yun, nakita mo yun? Hindi yan salbabida, si Macber yan. Tadadang! So weird. Yan guys, maraming salamat sa inyong pagpanood. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, and please share. Xandervlogger. Bye bye.